Hello po, welcome po sa video. Ngayon po, ituturo po natin kung paano gamitin itong NAF70S7 na Panasonic fully automatic na washing machine. So, ito po yung itsura ng washing machine. Ayan po. Ito po yung Panasonic 7 kg Eco Aquabit. Ang pinaka-kailangan nyo po, syempre yung extension, tsaka pinakaunang gagawin nyo po, yung nasa likod na, ito po, yung hose. Kailangan po, nakakabit na yun sa dulo. Dito po. Tapos po, yung hose po, ilalagay nyo po sa pagdadaluyan po ng tubig. Ayan. Tapos po, may kasama po yung washing machine na hose na ganito po. Yan. Ito pong kabilang dulo, ito po yung kakabit sa faucet. Kung wala pa kayong faucet na ganito, ito po, yung faucet na may thread. Bilhin lang po kayo. Nasa lista 100 lang naman po yun. So, ito po, kakabit po natin. Magka-match po yan. Kasi dati po namin ginawa. Yan po. Higpitan lang konti. Kabilang dulo naman po. Ito po yan. Yan. Tapos po, yung extension, siguro ano lang po kayo ng bukod na extension yung kaya yung washing machine. Yung saksakan po nito sa likod po. Ito po. Yan. Saksak po natin. Kung hindi po pwede yung socket nyo, siguro maganda na po kayo ng extension para mag-match dun sa pag-sasakal nyo. Okay. So, gawin nyo po, bubuksan nyo po yung gripo nyo. Hindi naman po yan basta-basta maglalagay ng tubig dyan. Kasi nakasara pa po. Yan po, nakabukas na. Kung mahina po yung pressure ng tubig nyo, siguro kailangan lakasan nila para wala maging problema sa washing machine. So, ayan po. Nakasaksak na po yung power natin. Buksan po natin yung power dito. Ito po, on po. Ito po, tumido na ito. On. So, iilaw po siyang ganyan. Lalabas, number 1. Tapos, may tatlong ilaw dito. Wash, rinse, spin. Ibig sabihin po niyan, yan po yung mga gagawin niya. Wash, rinse, spin. Okay. So, normally, hindi ko na po ginagalaw yan. Pero, pwede nyo pong baguhin yung gusto nyong gawin dyan. Pwede pong wash lang. Pwede pong spin lang. Pwede pong wash, rinse. Yan. Pwede pong wash tsaka spin lang. Pero, normally po, naka-set up na po yan na diretso ng tatlo yung nakailaw. Ibig sabihin, wala na po yung gagalawin talaga. So, yun po. So, ito po yung pakita po natin yung loob. Ito po. Ayan, ganyan po yung loob niya. Tapos, pag mag-start na po, ilalagay lang po natin yung mga damit natin. Ayan. Siguruhin lang po natin na, syempre, wala mga coins, mga tawag dito, mga bakal, na pwedeng mga sira sa washing machine. Doon sa mga lalabahan po natin ng damit. So, ayan. Lagay lang po natin. Okay. Pag okay na po, saka nyo lang po. Tapos, pindutin nyo po yung ito po, start button. Ayan. Gagalaw lang po yan ng konti.
parang kikiluhin niya yung kung gaano kabigat yung lalabahin niya. Tapos, automatic na po siya maglalabas ng tubig. Yan. Kusa na po siyang magpupuno ng tubig. Tapos po, di ba po, parang medyo tumunog yung ano niya. Ibig sabihin po parang may laman na siyang tubig. Yan. Nakikita niyo naman po kasi salamin. Pag may laman ng tubig, ipinita nila po yung post. Tapos itigil yung washing machine. Pag tumigil na po yung washing machine, tsaka po natin ilagay yung fabric conditioner. Buksan lang po to. Kaya na po bahala kung ano pong gusto nyo yung fabric conditioner. Kahit ano naman po yan. Ayan. Tapos bubuhos lang po natin. Tansya na lang. Okay. Tapos sarap po ulit natin. Ito po yung minutes. Diyan po nakalagay kung gaano katagal po yung pag-wash nyo sa mga nilagay nyo po. Ito na po. Pwede mo natin start. Tapos kusa na po siyang gagawin ulit. Yan. Medyo kakaiba lang po yung pag-rotate niya, no? Pa-left tsaka pa-right. Pero ganun po talaga yan. Yan, magpupuno pa po yan ng tubig at ibababad po yung popcorn. So, ayun po. Kusa na po siyang mag-wash, maglalaba. Fully automatic na po. Kahit iwan nyo na lang po ng ganyan. Tapos balikan nyo ng mga after kung ilang minutes po yung nakalagay dito. Ayun po. At ayun po, babalikan na po natin. So, ayun po, nakita natin kung saan siyang nag-off. Tsaka, ayun po. Okay na po yung labahan. Nag-drain na po yung tubig. Medyo tuyo na po ito pag meron po kayo kasama sa spin. Pag kinuha nyo pa yan, buksan nyo lang. Tapos kunin nyo pa yung mga labahan. Tapos, sampayin na po. Okay na po yan.